Bicol Express, pansit pato, igwang laing na may siling labyo. Ay, labuyo. Kumusta ang Isang aldam mo? bagong wall ng puro new arrival. Ito yung mga bagong dumating sa atin. May Superstar, may Pegasus, meron tayong J3, ito Jordan 7. Meron nag-iisang Yeezy dito, white. Meron din tayong J1, napaka-feminine ng colorway. Isang McQueen, Giannis o Travis Scott, size 11, J1. Pero parang pinalitan ng midsole nito, pati yung outsole. Ewan ko, parang mahal na mahal niya yata yung sapatos. Meron tong packet dito sa taas. Yung alam mo yun, yung parang may tinatago kang pera sa asawa mo, dito mo ilalagay. Lalaro ka, makikipustahan ka. Unique feature ng Travis Scott. Meron pa isang Travis Scott dito pero hindi namin ibibenta. Pambata. Ganda ng markings niya. Sorry, parang dito lang ito mag-stay. J5 Chinese New Year. Okay pa naman yung condition. Yung ilalim niya, okay na okay pa din. Air Jordan 33. You know, designed and engineered to the exact specifications for flight. Parang may bakal pa yan sa ilalim. Gumsole siya, Jordan 33. Panalo kayo dito pag sinuot nyo to. Tapos yung mga fanatic po ng mga bands, maraming dumating. Kaso hindi siya kalakihan. Karamihan, puro mga pambabae yung mga bands of the wall natin. 1966. Meron ding bands na ganito yung colorway. At para dun sa mga fanatic ng Onitsuka Tiger, meron tayong nag-iisa dito. Size Euro 40.5. Contrasting yung kulay niya. Gold and blue. Ito, napaka-cute ng Vans na to. 850 lang. Naka-original na kayo ng Vans of the Wall. Mabigat to. Nike Sakai. Size 9 US. Gusto yung mga medyo pinagkaitan ng height, meron tayong 1.5 inch yata yung taas nito. Size 7. Converse 150 lang. Tapos yung mga pambata, maglalagay tayo dun mamaya sa taas. Parang isang set pa na ganyan. Mas medyo kinulong tayo ng sapatos ngayon. Dami pang bakante dyan guys. Kakainis. Maglalagay kami dyan ng isa pang box. Bubuksan namin yung isa pang black box natin. Ilalagay natin dyan lahat. Yung nasa taas natin kompleto ulit. Punong-puno. Kung napapanood nyo tong video na to, bibigyan ko kayo ng 10% off kahit alin po dyan. Punta lang kayo dito at sabihin nyo napanood nyo tong video. 10% off po yan. Lahat na nakikita nyo dyan. Maliban lang po sa mga new arrivals natin kasi yun, wala pang nakakapili dyan eh. Kayo pa lang. Yun lang sa ngayon. Mag-update kami ng mga bagong stock mamaya. Salamat sa panonood. Sapatos PH August 7.